guys. Ano ba yun? Hapon na. Ihatid ko lang si Dan sa city. Hatid lang natin si Dan sa city, guys. Kasi mi-meet niya yung friend niya. Meron silang body day today. Body day. Ooh, wow, bright. What are you looking for? Sunnies. Perfect yung suot ko ngayon. Kasi malamig siya pero maaraw. So, lang ako. Parang singlet galing kay Temp Atato or Valley Girl. And then, my cardigan. Na galing kay factory, yung sobrang mura na lang, siguro mga $9 ko lang ito nabili. Tapos it was originally like $49. And then I'm just wearing jeans. And then yung slides ko from AMI Club Wear. Yes. Wala pa akong lip tint, guys, pero nandito yung lip tint sa bag ko. Ito yung bag na gamit ko. And yeah, so ihatid ko siya. Do you want fries for McDonald's or for Jack's? Sure, McDonald's will do. Wala pa akong lunch, tapos nag-coffee lang ako kanina and it's now 1:11. So, gutom na ako. So, sabi ko kahit fries lang, okay na ako. After natin ihatid si Dan, I will get my nails done. Kasi tingnan nyo yung regrowth, guys. Sobrang haba na ng yung tubo ng nails. And I think I'm gonna go for like, kind of like a light brown. Siguro mga ganito, na shade. See, maganda diba, guys? Or even this shade. Yeah. Doon na si Dan, guys. Yun, naglalakad. Yan. Diyan siya sa pub. Imimit niya yung friend niya dyan. Tayo naman ay pupunta sa Burnside para ipaayos yung ating mga kuko. Mga kuko talaga. Sabi ni Dan, mga 4:30 ko daw siya ipipick up. Kailangan ko lang alalahanin or i-remember tong lugar na to. Kasi, 2 taon na ako dito, guys, ha? Pero, hindi ko ba din kabisado yung mga lugar talaga kasi hindi ako magaling sa mga direction. Nakalagay na sa map yung Burnside. Nandito na tayo sa Burnside, guys. Kaya lang walang parking. Nakuha ni Kuya yung umalis, oh. Swerte si Kuya da. Ako, nga. Parang sa basement na lang tayo, guys. Free naman dun eh. Wait, last look. Meron bang lumabas dyan? Walay. Nga. Okay, doon tayo sa basement. Hindi ako swerte ngayon, Guys, nakahanap na tayo ng parking pero kanina pa ako dito. Paikot-ikot kasi sobrang busy. Nakahanap na sana ako kanina. May lumabas na babae. Kaya lang sobrang tight niya, guys. Tapos may tao pa sa likod ko. Sabi ko, sige na nga. Alis na nga lang ako. Huwag niyo ako i-pressure. Hindi ko kaya ang pressure. Sumalis ako. Pero buti na nakahanap ko ng parking. Si Kuya kasi naghihintay sa likod. Buang talaga to si Kuya. Okay, guys. Let's get our nails done. So, ito yung before. Kita nyo ba? See yung regrowth niya. And then, makapakita ko sa inyo mamaya yung after. I'll actually bring you guys kasi punta tayo ng shops after ng nail. Guys, nandito ako sa Zara. Tingnan nyo to. Kasya sa akin. Nandito ako sa kids. Yung boots na ganyan. Tingnan nyo, ha? There. Magkano ka? $49.95. Nandito na ako sa Kohl's, guys. Bibili lang ako ng drinks para mamaya kasi pupunta kami ni Dan sa movies. And ito na yung nails ko. Orangey, guys. Yan. Hindi ko alam kung anong drinks bibilhin. Merong ganito, guys. Maganda to. Tubig siya. Tapos glass na siya. Sobrang laki nga lang. Maganda siya pambaon. Ay, yun. May maliit. Ang cute. Ilang ml ka? 375 ml. Sobrang liit naman. Sana ganito, pero mataba ba? Pero hindi naman ganyan katangkad. Ang tangkad, hindi yan magkasya sa bag ko. Pero maganda ba? Kasi glass. Tapos na tayo, guys. Ang dami ng green. Sa anong parking? Wait, anong ako? Number 17 ako. 17, dun. Napunta ako ng Kohl's. Yan. Susunduin na natin si Dan, pero maya-maya pa yun next mag-sistema na tayo sa car ng saglit. Mag-haul tayo doon. Mag-haul talaga. Sabi kasi ni Dan, 4:30 natin siya susunduin, guys. And wala pang 4. So, mag-haul muna tayo. Mabigat yung dala ko kasi bumili ako ng
Ito oh, actually isa-separate ko to kasi detergent. So, bumili ako ng Omo. Kasi mamahalin to guys. Tapos naka half price siya. Ano siya, $10 na lang from 20. So, sobrang laki nang na-save, diba? Gusto ko lang siya i-try kasi nga, mahal siya. So, baka maganda talaga siya. And, malapit na maubos yung detergent namin. And yung gamit ko, yung mumurahin lang yung Surf. Na 5 kilograms na. Tapos, ano lang yun, $13. Ito, 2 kilograms lang and originally $20. So, sobrang laki ng kaibahan. So, itry natin kung maganda talaga siya. And kung maganda talaga siya, bongga, hintayin natin na mag-half price sila, diba? So, separate natin yan. Diyan nga lang yun sa gilid. And then, bumili ako ng Indomie kasi naubusan ako ng Indomie, guys. Ito yung ano ko, yung binabaon ko ng lunch kapag wala na akong ibang baon. Like, kapag hindi ako nagluto the night before. And bumili ako ng 2 drinks para sa sine mamaya. Char sine talaga. So, ito yung kay Dan, Gatorade. And ito yung akin, Mountain Dew. And, binilhan ko si Dan ng chocolate. Kasi nagpaparinig yun kanina. Sabi niya, kung bet mo, bilhan ako ng chocolate, bilhan mo kahit yung maliit lang. So, nakita ko to, Cadbury Freddo. White chocolate siya. Ito yung favorite ni Dan na yung white chocolate. So, I just got it. Kasi naka 50% off din siya, guys. 50 cents na lang from $1. So, yeah, just a little treat for him. And yun lang. Sana naman walang mag-park dito, no? Kasi baka pag nakita nila na nandito ako, baka na madaliin ako. Ang dami-daming green dyan. Huwag niyo ako i-pressure. Manood na lang tayo muna ng YouTube video before tayo umalis. Kasi may time pa tayo eh. Lagi nga natin yan sa likod. Okay. Yung papanoorin namin, guys, is Kasal. Yung kay Bea Alonso. Guys, June na. Sobrang bilis ng panahon, no? Nakakaloka. Panoorin natin ang video ni... Ooh. Where would you like to go? Earl of Aberdeen. One option is Earl of Aberdeen Hotel on Pulteney Street in Adelaide. Let me know if I should call one of them or get directions for you. Get directions. Aberdeen pala, hindi pala Aberdeen. Ano yung sinend sa akin ni Dan? Aberdeen daw. Ewan ko kung tama yung parking ko. Pero si Dan lalabas na daw siya, pero walay pa. Babas ka na dyan. Baka hulihin ako dito ang police char. Baka tikitan tayo ba? Kung hindi ako pwede mag-park dito. Hindi ko alam kung nakikita yung sa Danny Boy ba, guys. Pero yan, naglalakad. Asan siya? Yun, naglalakad yun. Tan taradeng, dereng. Ayan. Baka lasing to. Tang taradeng, dereng. How was it? Good. Yeah? Oh, I didn't drink much. You did? No. Mwah. Oh. So, do you want me to drive home? Yeah. Where? Just straight? Yeah, reverse back a bit and then... Yeah. Look at my parking. So good, huh? Not bad. So good. Nails look good. Sorry? The nails look good. Yeah, I chose I think I already had these nails. The orangey brown? I'm pretty sure I did. But yeah, anyways. Check for cars. Port lost. Oh, did they? Mm-hmm. Oh, really? By 3-4 points. Oh, sure. They had a good first quarter and a shit rest. The destination is on your right. Earl of Aberdeen Hotel. Must be a good game then. It was close, but we didn't play very good. Oh, really? Against who? Hawthorn. Oh, are they good? Yeah, they're okay. They're okay there. We probably should have won. I got you... Were you good? I got you something. Okay, thank you. You're welcome. Guys, bahay na pala kami kanina pa. Ano lang kami, nagtingin-tingin ng mga... Asa na yun si Dan? Nandun. Tingin-tingin kami ng mga hotel sa Bangkok, guys. Nakabook na kami actually. Kaya lang parang, hindi pa sure kasi hindi pa siya na-book. Pero parang sasama ata si Miss. Pero yeah, try naman i-book yung ticket niya mamaya. Kasi umalis kami kanina eh. So wala nang time na mag-book. Tapos ngayon tinatawagan ko siya, hindi naman sumasagot. So gusto ko na i-book siya na nandun siya like para i-confirm lahat ba. Anyway, yeah. So yung hotel na binook namin for 2 people lang. So kailangan namin maghanap ng ibang hotel na kami 3. Kasi ayaw ni Miss na
siya lang mag-isa kasi mahal yung babayaran niya. Okay lang din naman sa amin. Uy, si Dan pa ngayon nagsabi, kung gusto mo, hanap na lang tayo ng iba na kasya tayong tatlo para yung babayaran ni Miss hindi ganun kalaki. Yeah, so mag-a-add na lang siya kung anong basta. Anyway guys, I am cooking na pambansang pagkain ng mga OFW. Actually, I already cooked it. Yung Indomie. And I'm cooking the egg that will go on top of our Indomie. So, yan yung egg natin, guys. Yan. Perfect na perfect yung yolk natin. Bongga. Gusto ko lang na... Ayan. Yan yung ating ano, guys. Parang early dinner. Yummers. Ito pala yung close-up ng coco ko. Ay, hindi masyadong white. Yan. See? Parang meron siyang glitter-glitter, guys. So, siguro parang iba tong kulay na to sa previous na kulay na pinili ko. Kasi parang meron siyang glitter-glitter eh. Anyway, yan na yung ating pagkain, guys. Si Dan kasi hindi nakakain. Kasi sobrang dami niya daw kinain kanina sa pub. So, sabi niya, hindi na ako magdi-dinner. Tapos, may breakfast pa kami bukas sa bahay ng kambal niya. So, sabi niya, sobrang sarap daw ng breakfast bukas. So, hindi siya kakain. Ako naman, wala pa akong matinong pagkain, guys. Kaninang, umaga, nag-coffee lang ako. Like, wala nga biscuit. Coffee lang talaga. Tapos, nag-fries. As in, fries lang talaga. Walang burger. And then, ito. Ito pa yung kinain ko, guys, na parang matino ng konti. Dito na kami sa labas ng cinema, guys. So, nandun, yun. Wait, Meyer. Tapos, basta may Hoyts dun. Hoyts yung cinema. Nagpalit ako, guys. So, nagpalit lang ako ng panloob. Yung turtleneck lang. Tapos, yung shoes ko is, yan. I think I got that from AMI Clubwear din ata. Meron siyang pa-bow. Tapos, open lang siya. Nood kami ng kasal ni Bea Alonso. Actually, medyo nakalimutan ko na tong kasal. Parang pinanood ko lang yung trailer niya. Tapos parang sinabi ko, bahala, gusto ko ito panoorin. Tapos naalala ni Dan. Tapos nakita niya kahapon sa sa app ng cinema na yun. Sabi niya, di ba ito yung movie na gusto mo panoorin? Sabi ko, di wow, naalala mo talaga. Ikaw na talaga. And, yeah. So, sabi niya, sige, tayong bukas movie night. So, ito guys, Hoyts. Yan. Hoyts. Yan. 7:10 and it's now, what time is it? 5 to 7. 5 to 7? Okay, now we need to buy popcorn. Yan guys, Hoyts sa loob. Maganda dito kasi nagpapaano talaga sila ng Filipino movie. May mga Pinay dito guys. Dito na kami guys. Kasal, wedding. Wala pa, hindi pa nagsisimula. Pero may mga tao na konti. Tapos na guys. Ganda ng movie. In fairness, ang galing ni Bea. As in, siya din, ginalingan din niya. Iyak ako nang iyak kanina. Who was crying, babe? What's that? Who was crying? You cry. You didn't cry? Hello. What's that? A broken bottle. May basag guys, may basag. Oh my God! Come on! Sige na, Mark. Pagkuan mo sa inyong kuan, Mark. Pag hi guys mo, hi guys. Hi, guys! Si Marlon. Si Mark. Si Miss. Rawr. Guys, anong oras na? 12:45 na ng umaga, guys. Kakatapos ko lang i-chika si Miss. 12:45 sa New Zealand, mga na ngayon. Siguro magfo-4 na. Napaka-exciting kasi sasama siya sa amin sa Bangkok. Yes! Final na, guys. Nakabook na siya. And hindi niya kailangan ng visa sa Bangkok. So, hindi na madidinay yung visa niya this time. Kasi hindi niya kailangan yung visa. So, yung nabook namin na hotel na pang kami lang dalawa ni Dan, namin siya, ika-cancel namin siya kasi free cancellation yun eh. And then, Dan, like, kanina pa hanggang ngayon, nagtitingin-tingin talaga ng mga hotel na pwede kaming tatlo. Kasi,
okay lang kay Miss na sa couch siya. Kawawa naman, wey. Pero, yeah, so nakakaloka. Sasama si Miss, guys. Mag-vlog kami doon ng bongga. Ang aking vlogger na Miss. Yeah, pero yun na yung vlog, guys. Sobrang thank you guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night, babe. Good night. Mwah.